Ako daw. Ano yun? Hello bay, mega love shout out sa inyong tanan. Kumusta mos ginamos mga untabay? Maniudto na mig-una. Mauna na kami sa mga amo. Maganda dito kasi mauna pa sa amo. Doon kasi maghintay pang matapos ang amo. Tapos may dukot pa yung aming kanin. Mahilig sila dito sa dukot ba, no? Tapos ang ulam namin, parang ang sarap-sarap. Ba't walang lasa? Matabang? Siyempre, ako nagluto. Masabang. Si Ate May ang nagluto today ng aming ulam. Ang tamang pagkalan mo. Para ako nagutom mo. Kung papakita ko doon. Ang kalimutan. Nakita ko niya. Andun si Nurse Ate May, si Nurse Ate Janet. At nandito naman, nurse kami ngayon, bay. Ala, grabe naman pulang-pula ang pisngi ko. Mainit, kaluluto ko lang kasi. Oven. Naka-white kami ngayon. White gown. Ito ang ulam ng mga habibti dito sa Miss Reef. Sarap. Hindi ko natatakpan. Ulam, ano to, ulam sa Pilipinas. Namimiss lang mga ulam, mga luto ng mga nanay, no? Kain. Ang ko kanila. Ano pa kaya? Nakakaantok mag-imay, no? Nakakaantok talaga mag-imay. Kaya ayaw ko nag-imay. Alanganin yung kanya. Kaon ba eh? Walang ating. Ha? Burn Walker. Ay, Diyos ko. Wala pa naman akong mata, bay. Tama kaya baka na-murder ko na yung pangalan. Hindi ko mabasa kaya wala akong mata. Kaon ta, bay. Mabang pala yung pink naman. Pink na? Hindi na siya naka-get over dyan sa pabango. Ang bango ko. Sponsored by Ate May. Wala kang stock na ganon? Wala na. At sa nasa, wala na. Last na pala yon. Kala ko nga makakabili ng ano eh. Dara din daw. Len ba yan? Len Akol. Ay, ginoo ko. Wala na mataan yung mata. Asan ba salamin? Nandun kay Paham. Nilaro na niya yun. Shout out by Nena. Nabasa ko yung Nena. Dikit-dikit man yung mga ano mo eh. Ay, hindi pala ni Salvador. Kumay. Hindi natin nalagyan. Bali lang. May pagkain na Masarap i-partner siya sa pahita. Bagay, may gulay naman ang pahita. Ay, ngayon ko lang naisip. Nakaalis na guys, kuya? Oo. Sorry, kuya ha. Nagising kita. Kawawa naman yung mukha. Nakaibig Nadadali pala na siya. nanay ka mo. Kailangan kasi ni Sir Badir at meron siyang yayay. Laglag. Bayan, Miguel love shoutout mo dito sa Norway. Meron tayong viewers from Norway at Tinet. Wow. Shoutout kay Michelle Balderos ba na? Balderos. Bahala na diya, bay. Okay, wala ko yung mata, bay. May mata naman ako eh. Yung artificial na mata ba? Kay Gors naman ta. Mag-need na tag-artificial na mata. Tama lang ang timpla, Timay ah. Anong mata ba? Sarap-sarap nga eh. Inasinan ko. Ay, nasinan muli? Ano, kung sa kanin, wala na yan. Parang sinigil pa ko. Gusto ko sili.
Yung pink salt na hanap ko, mag-bake sana ako. Ang Pink salt. Para doon ba, ready ko sa next putahe. anong gagawin mo? Freshly baked na pink salt, tsaka black pepper. Freshly Himalayan salt ka diha? Ay, Himalayan salt. maayong gabi, hindi kabkab na buwin. Hindi ko mabasa. Andiyan naman, tapos pag tanggalin ko, nahihilo ako. Malinaw nga siya. Malinaw siya, Hindi, pagtanggal mo, pumikit ka muna. Tingin niya. Pag tinanggal mo, pumikit ka muna bago ka magbukas. Pinaram ako sa lamin natin. Ready, ginsilgo, tigulang naman tani. Baba ka tumingin na. Ang linaw na, ang haba kasi ng message niya, Tinit. Sabi ni, Rose Mint Pitulan. Ay, sorry. Evening in the Kabkab. Watching from Negros Oriental. Valle Hermoso. Ay, ginoo ko. Ako yung may picture sa SM San Mateo time. Time na nag-vaccine ka. Nung year 2022 yan, Mimi. Naalala mo pa yon 2022, panahon ng mga tusok-tusok sa ilong. Diyos ko, grabe naman makatusok ng ilong sa ganun, ang bilis naman niya, oh. Di ba ano pa yun? Pandemic. I love you, ma'am. I love you, ma'am daw. Itong kong kaibigan kong babae na ngayon. Kasi lalaking lalaki to dati. I love you, kat. Shout out. Ano mo ay? Dami kayo. Napay dukot. Dukot gamot sa panuhot. Tinit, hindi ko kaya. Kasi tumitingin ako sa kanin tapos doon. Pag tumungin ka sa kandak, tumatama yung mata mo. Nahilo ako. Manon, sinasama mo talaga. Saka ang luwag niyan, cute-cute ng mukha mo. Tapos ang laki-laki ng salamin mo. Hindi ko na ibalik, mama. Kasi pauwi na ako nung pang. Hindi ko na naibalik. Kapag gumanon ako, nalalaglag ko. Ang problema natin na lang. Hello, hindi ka watching from Bacoor, Cavite. Wow. Mega love shoutout kay Evangeline. Evangeline, first, ang basa ko. Basya ba yan? Basya. Shoutout ka, Tinit. Si Basya, mega love shoutout from Bulacan. Oh my God, nawawala yung ganda ko pag ganun ako. Hello, ma'am. Inday, ambing diha. Thank you, bye, Mary. Mga unta, kumusta, Inday? Shoutout from CDO na? Maganda araw. CDO. Maganda oro. Parang kubaw. CDO, maganda araw. Kaya nga parang kubaw yung ang dikit-dikit kasi. Saan? Ayan. CDO. CDO. CDO yan. Cagayan de Oro. Cagayan de Oro yun. Kasi CDEO. Cagayan. Parang kubaw. Bakit may igil kasi? May igil, di ba? CD, igil, tapos O. CDE. CDE. Oo nga, CDE, igil. Ayaw Di mo. oro. Oh, kahit maduling-duling na ako dito, nakikita ko yung igil ba? Kasi Eagle. igil, ina igil. ER. D na dog, di ba ganon? Oo. B na boy. Oh. Ito. Ayoko yan. Ang tapang. Ang tapang ng salamin mo, Timay. Lalo akong maduli. Kubaw di oro daw. Sorry naman, oy. Cagayan de Oro. Paano kasi no? Si DEO. Di oro. Taro nga ba, kay libat naman ganita. Ani, Hindi masamot. ba kasi CDO? Masamot ng kita ni kalibat. Ngayong gabi. Watching from Valencia, Bukidnon. Ang dami ng fans.
Watching from sa Balsalim. O, na, may Kuwait, may Kuwait. Sa Basalan. Si Rosnelda. Malapit lang kami, visit lang kami. Sorry, patawad talaga ha. Kaya mamorder ko talaga ang pangalan nyo. Wala akong mata. Rosinildo. Rosnelda Gases. Gases Monticalvo. Kalbo. Gases. Kalbo. Gases mo na. Ay, Diyos ko. Andiyan pa naman si nanay. Baka mamaya sabihin naman nanay, nag-aaway kayo. Dumating kasi itong... Minsan kasi ang ingay namin dito tatlo. Anong nangyari sa inyo dyan sa kusina? Nag-aaway kayo? Lorna. Si Lorna Amamyu. Ay, ginoo ko. Pasaylo ah. Sensya na po kayo kung lagay sa ulo. Si MM ano ba? Watching from Dubai. Ano nga, nakikita ako sa'yo. Ala, kasi ati may ginawa na talaga sa lamin ko. Thank you, Ate May. Kinuha niya talaga sa lamin ko, oh. Talagang lumabas ka doon? Yan ang ano mo, tinayo ko dyan? Nanggigigil siya sa pronunciation mo eh. Hindi mo makita-kita. Ay, wow. Ayan ba yun? Tinaw na kayo ba yun? ano ba? From Dubai, Migalab shoutout. Si Rosnelda Gases. Gases nga tama nga yung pagkabasa ko. Gases Monticalvo. Silingan rata og baryo mga bay. Asam libti mo ha. Aw kamo dai diha ang nag-istorya ni Halima kay Buena Vista. Tapos Buena Vista daw sila oh. May magkapitbahay dito nag-uusap sila. Nag-uusap sa comment section. Oo, nakita sila dito sa live ko. Olivia Olive, galab shoutout na sa Southern Cebu. Na ay bagyo karon diri. Ay mo ba? Bagyo na pod, wala na makatapos ang bagyo Cebu. Naunsa naman na. Di bali, magpapasko na. Watching from Jeddah. Galab shoutout ni Muday Bisana Lu. Kumusta po ka diya sa Jeddah in taon? Pagsuot og salamin bay. Ito na nga bay, Halima Gulis, kinuhaan na talaga ako ng Ate May ko ng salamin. Ginanggigil siya sa pagbabasa ko ba. Malibat. Nanambok na ka, madam. Uy, ala, namayat na ako eh. Nakakayang nambok daw siya. Tinawanan pa ako nila dito. Pumayat, sabi niya pumayat daw siya. Pumayat. Nasa Tatlong gabi na ako nagsumba. Kaya napatawa ako. Alabay. Sinungaling man kasi itong kamera ko. Huwag kang maniwala. Huwag kang maniwala. Sa personal talaga payat ako. Maliit na babae. May bewang. Malaki ang puwit. Malaki ang dede. Kutsyon nga lang. Walang laman na totoo. Salmiya. Sa Salmiya daw si Halima. Malapit lang dito sa akin. Bye. Halima, magkalapit lang tayo. 5 minutes lang Salmiya. Hindi, 15. 5 minutes lang pinapalipat kasi ng taga mayo namin. Ha? Magmamuri mo. Magmaya na naman to sa ating may. Sahod is coming. Mine. Kuko jam, inday, ni samot kagwapa karon. Kana. Murag nindot yun. Tinit, maganda yung comment ngayon. Maganda ang comment na. Wala ang pagod ko. Maganda daw ako ngayon. Oh, di ba? Bay, salamat bay Kuko Jam. Parang nawala tuloy yung pamaol ko ba. Thank you bay ha. Nawala ang pamail ko. Ganyan ba? Mag-ano din kayo. Magbula-bula naman kayo sa atin. Mawala naman ito pamail ko. Idol, watching from Jeddah. Jeddah Patin, yummy food. Dali na. Ngaon ka ninyo. Repolyo, nilagyan ng sauce na. Polio with sardinas ang ulam namin. Ang sarap-sarap. Parang yung luto ng lola ko noon. Naalala ko yung lola ko kaso nakalimutan na nilang huminga na 2.
Shout out watching from Kuwait, si Jocelyn Sarcauga. Saan siya dito? Sabi ni Vilma Mercader, sige dam, ikaw na ang sexy. Ay, hindi lang ako, marami. Nindot na kay mong aping day, Hamis. Hala, nanggara lagi mong pang bola ba? Thank you kay Hamis na nadaan God. Daghan lang kong alom. Wala mong ginay bangag. Being goling, may kalab shout out, may gabiin ninyo di hala, gabiin ang dahil sa Pilipinas, no? Diri, alas 3 pa diri, 43. Unsay nakahamis sa imong face, madam? Okay, hamis na magina siya. Easy watching from South Korea. Chingkwang Queen Queen, may galab shout out from South, watching from South Korea. Hamis na madana kong naubay, wala magina siya bangag-bangag. Ano nangyari? Wala, ate, may glass skin daw ako ngayon. Oo, makintab. Oh, glass skin daw. Oh, inaprubahan ng ate May ko. Makintab Kasi daw. mumula ka dito mo. Alangan, nanda puro mantika ang luto. Hindi ka mag-glass skin. Inday, kagwapa ni mong samot. Merry Christmas. Hala, lahat na kayo nang bubola na ba? Parang hindi na totoo yung iba dyan. Magkapi-kapi na tayo. Sa dating amo mo, hago kayo imong look. Karon kay blooming kayo. Correct ka dyan, kukudjang. Very ano man diri, uy. Kunti lang dito ang mga luto ba? Pag Monday lang, marami kaming luto pag Monday. Pero pag ordinary day, isang putahe lang, magkaiba silang bahaw. Pag may bahaw, di ba? Inday, gwapa kag samot. Merry Christmas. Merry Christmas po by Emma. Advance Merry Christmas in town. Nanihapon na ba mo diya? Panihapon naman ron sa Pinas. Kami paniudto pa in town ng amo. Kaya mamahaw mi diri. Alas 8, alas 8:30 mamahaw mi. Kanya magdagan-dagan na dayon mi sa among mga pisto. Pagkahuman, magkita na po may ikapaniudto. Ngayon manarong oras. Alas 3:30, inana mi maniudto. 6:30 na sa hapon. Inday, asa ka nga balay nag-work? Diri, sa balay sa akong amo. Hindi, subukan ka sabihin mo restaurant. Asa ka nga balay? Daghan magbalay. Daghan man balay ba, Ima? Mansion ka. Ay, baka baka sinasabi mo, lugar ba? Hindi balay. Tarong. Sa anak niyo yung balay. Oo. Hindi, asa ka nga balay? Dito man ko sa Miss Bay. Nagbalhin ka, amo madam? Yes, by Jocelyn. Nagbalhin, oy. Nagbalhin ba? Ay, kabaw ni Lupad. Oh, ng among anak. For lunch dish? Yeah. There is also chicken fajitas eh. Oh. Yeah. Mama. Mama request. There's one fish. Yeah. Who's coming today? Sir Abdallah. Only after. Family. You want to eat now? Or you will eat with them? What time is it? Maybe Abdullah is earlier than better. I want my salad now. Sir Badr is not coming. No, I know. I want salad. Okay. Ama, ina. Kaya mo na kayo na ito kung dito sa kubukan. Inang mga dahon. Ay, nihalok. Diyos ko, nihalok na sa sardinas yung sipon ko. Ala, Timay, walang carrots, saka pipino. Kuko, carrots, pipino. Hindi pala ako nakagawa ng ano niya. Diyos ko, may sardinas. May sardinas na yung cellphone ko. Ay, tumuwad man din. Timay, ikaw na. Thank you.
Hindi, yung carrots ay. Ayun, may carrots. Kala mo? Ano yan, maliliit man. Maliliit. Inahan, add ko balik sa pupo kay bag-o kong account. Bay, hindi. Kung bagong imong account sa pupo, tanawa imong may agency. Kung wala pa kay agency, butang ra akong number. Kung ID nga. 11504710 ang akong ID. Nakuha ni mo? 11504710 ang akong ID, okay? Pwede po ang isa, 11914-238. Wala, memorize ko yung mga ID ko. Yung 7 figure lang, hindi ko na-memorize. Uy, hala si Krisa Joy. Salamat sa mga star by, Krisa Joy. Salamat sa pabituin. Hindi man makoy, Gcash nyo lang sa akin yan, B, 100. Gcash mo na. Hindi man makuha dito. Sayang man, oy. Yung mga star nyo ba? Kasi pag star dito yata, 70-30 or 30-70. Sa 100 pesos, 70 pesos sa host. Tapos, ang tagal pang ni Mita. Isang taon na mahigit, hindi pa binigay yung star. Okay lang. Isa lang kukunin ko? Siyempre, nahiya ko, isa rin ang kukunin ko. There is pa yung violet, Tenet. Yung violet. Ano ba yun? Yung parang sa lemon. Meron. Alam mo, kumuha si nanay dyan. Kumakain ba si nanay niyan? Oo. Kumuha dyan, nakita ko siya eh. Ginanon pa niya sa likod niya. Uy, huwag ka mo. Gusto mo? Sandali ka, huwag mo tinitingnan. Huwag mo tinitingnan. Hindi, sa likod na. Sa likod na siya. Alam si nanay, mag-biscuit pala siya. Wala siya makita eh. I-type imong ID sa pupo, Inday. Okay. Ay, ahagisan ka sa popo. Oo. Magbibigay kayo doon ng gift. Okay. Akong ID, 11504-710. Kana akong mina siya kanang primerong number niya. Tapos akong mga buntot ito, 11914-238. Hindi nila makukuha May yan? tatlo yung ko ba? Hindi ba nila makukuha yan doon? Ha? Wala naman ako niya, matayaw lang ko. Hindi man. I-search lang nila yan. Ika, i-pin ko ha. Yan na, nakapin ba? Yan ang ID ko. Hindi kabgab, nasa labas ka na. Nasa labas ka na ng Australia? Bakit? Ba't dinala mo ako sa Australia? Si Charlene Palmahila, Inda, nasa labas ka na? Okay. From Australia pala siya. Watching from Australia. Charlene, hindi, nasa loob pa rin ako, oy. Nasa loob pa rin. Sa loob ng Mandaluyong. Sa labas ng Mandaluyong o sa loob. From Australia pala siya. By Charlene. Nasa balay, gihapon ko nag-work by luto lang talaga yung work ko dito ba. Luto lang talaga ba. Gusto lang talaga. Tapos doon, di ba, sa una kong amo, hirap na hirap ako sa day off namin. Balik ta rin pa ang kabahayan bago ka palabasin. Isang beses sa isang buwan. Dito ba, 2 beses sa isang buwan ang labas namin ba. Tapos wala kaming luto, wala akong luto, Webet, saka Biyernes, pagkain lang namin lulutuin. Kasi Webes, general cleaning yun sa lahat ng mga pwesto. Tapos, pag Biyernes naman, walang luto. Parang pahinga mo na rin tuwing Biyernes, ganun. Last Friday, ang lumabas sila Ate Janet, saka si Ate May. Itong Friday na to, ako naman ang lalabas. Salitan kami kasi hindi pwedeng walang maiwan. Kaya baka mag-need ang nanay at tatay namin.
Wala silang matawag. Pero hindi man nagtawag. Uy, tinit, hindi nagtatawag. Sabi ko, Nay, pag kailangan mo ako, nasa kwarto lang ako, Nay, namamalansya. Tapos, ayan, di naman nagtawag. Siya lang kumukuha ng mga kailangan niya dito, sa baba. Di ba ganyan ang amo namin ba? Ang sariling sikap sila ba, pag naguto, magpunta lang sa kusina. Manungkab ra sila kung sa'yo naabay. Diyan, bahaw. Naan ako sa abroad by Charlene. Bay, bawal na daw mag-content creator daw by sa Kuwait. Naigpit na daw. Totoo yan, bay? Amgot, kadamo-damo ng content creator dito. Saan na nabalitaan yan, Joby? Wala man ako sa Kuwait. Nasa, United States of America yung yung lugar ko ngayon. Kasi naka BP ako, hindi mag-BP kaya mawala yung monetization natin. Ay, maligpit mo. Punasan mo. Ano? Inipit ko yung kinainan, hindi ko pala napunasan. Ibig sabihin, hindi pa nabalik yung mga mesa? Mabalik na. Yun lang ang part ang ginagawa. Which one? Bakit? Kapusog ako. Wala akong maglakad. Napansin mo? Ay, nagbabalik-balik ka. Hindi ko napansin. Sorry, Ate Net. I'm very busy. Tingnan mo kung ano nang ginawa kong bubat ako. Yeah. Akala ko natapos. But thank you so much for your help. Ate, kala ko may pa ako bukas, pero wala na. Thank you. Ano yon? Hindi ka, kapit na. Ano? Nagkaroon mo, ano ka dulo? Ayaw ko maging naglalag si Doktor. Okay. Okay lang Nakikinig ako, isismura ko eh. Hi, madam. Na-follow na taka sa pupo. Uy, thank you, by Lidesa. Kasi magpunta na kayo mamaya, maghagis kayong gift sa akin, ha? Yung cherry, ha? Cherry. Ang galing ko, pinakamataas ko. Gusto ko na eh. Cherry, 12,000 yun. Cherry na lang, huwag mong start mo. Bago na naman ang amo mo. Oo, bago na naman by Charlene. Yung pinay nag-work diit sa Kuwait, bawal na daw. Eh, baka nag-ano-ano sa doon sa labas, nagpasaway, dahil ganyan. Meron kasi sumasayaw-sayaw sa labas. Oo, bawal talaga yun. Pag maglabas kayo, kung saan kayo mga pasaway naman, meron pa nga doon, mag-akit-akit sa puno para magpasikat lang ba. Ang sarap tusugin ng palwa ng lubi. Nahimo na po lagi kang nurse Inday. Na nurse ko no. Boss, kumusta naman boss? Ang dula taon niya, boss ba? Kaya na mo hagis direct cherry raw yan. Asa naman to si Kwam? Si Kwam ba si Lidisa? Si Lidisa Pirilbur. Magduwa taon niya, bur kay. Si Lidisa Pirilbur, adto na niya, alas 10 ni magduwa bay. Alas 10 diri sa Kuwait, alas 3 sa Pinas. Kay ganda yung alas 10 kay wala nang istorbo ba. Pero baka maaga ako mamaya, maaga tayo tinit na. Yeah. Inshallah. Inshallah maaga matapos. Minsan 9:20, 9:30 pasok na kami. Wahiwalay na kami. So, siyempre maghugas, mag-alaga ka pa naman sa sarili mo. Hugas ka pa ng tunga, magbihis ka pa. Ano pa papaganda ang gagawin mo? Kaya alas 10 wala nang istorbo. Ha, mamaya ba ha? Bye. Sino yun? Bur, tanawa, bur, ti man iya ngalan. Sa may mong pupo. Bay, Lidisa. Sa mo ngalan sa pupo, bakit timanaan ka na mo na si Aburi, oh. Bor, o niya daw maghagis sa sirkuan ka ng cherry. Cherry daw times 10. Okay ra ko na, sige na. Mula agra ko asya ra balay tamang gabi ibitaw sa ikong panawag. Atong Sabado. Wagi na ngadto. Tulog na nabukbukan na lang ng cellphone ang nakunaw. Ngiti ko ganaan ang tagak na siya kunaw ba doka na kayo. Wagi mo na ngadto to Sabado. Si Tita Nini ano daw siya. Data lang daw ang gamit niya.
ligaw na. Ba't ngayon? Habang wala pa sila. Watching from Tanjay City, Negros Oriental. May kalabsat. Bur. Ang nakapili ng kanya. Hindi po po ni ano? Wala ko sa akin. May timan ko boy. Times 10 lang cherry hagis niya. Ito na si Big Green. Kisa ni si Big Green sa Timals ni? Nag-live na sa Timals oh. Cherry stick niya. Sikat na naman. Ang talagang pakita niya. Ha? Ang talagang pakita niya. Bakit maamoy eh? Ano yan? Dede ng manok. Pakiramdam ko talaga. Ah, okay. Spicy. Diba? Parang pakiramdam ko talaga natin ang plano. Pareha ta inday. Masagpaan sa cellphone. Buong lagi. Eh muna, bisag duka na kayo, hala. Hawak pa rin yung cellphone. Nantok na, sus, nalaglag pa sa mukha, nabugbog. Bakit ako dia inday? Nihintay ako nang hintay sa kanila nung Sabado ba tinet. Kasi maglaro kami. Siyempre, habang hinintay ka, manood ka no. Tapos inantok man ako, pistot, nalaglag sa mukha ko yung ano, yung cellphone. Okay. Sabi ko, wag na eh, mabawasan pa tong ano ko ba? Yung headbone ko. Ang tawag dito? Cheekbone. Baka matipak ka ba? Matipak. Yung kape na kayo? Sige lang, gumagal ka lang. Tima yung kape mo, lalamig na yan. Inumin mo na. Puro mainit yan. Okay. Ay! Marami kang Sana all matangos ang ilong kaysa ilong talaga tumama yung cellphone niya. Kasi sa akin wala mang tama niya flat man masyado eh. Eh sana all ang ilong ang tinamaan, matangos yung ilong eh. Tingnan ko nga ang ano mukha nito ni Charlene Be. Matangos bang ilong niya? Tingnan niyo nga. Mag-ano kayo, mag-stock kayo. Saan ko ilalagay ko, May? Watching from Mahayag, Quezon, Bukidnon. Ano ba talaga? Ba't tatlo ang lugar mo? Mahayag, Quezon, saka Bukidnon. Mahayat Quezon siya, pero Bukidnon siya. Ang lugar niya Mahayat Quezon. Kasi merong Mahayag, merong Quezon, merong Bukidnon. Tatlong lugar niya. Tatlong lugar mo. Inubos, Isa yan. inubos mo na. JP Vonken, Mingo, Kabornay. Miguel of Shot. Yan, address mo. Mahayag Quezon, Bukid. Lagyan mo na rin ng ano, contact number. Baka magpadala tayo ng ano. Isang kilong harina, isang kilong ano, sukal. Kapit ka na kontak. Ba, GP Con. Lagyan mo yung contact number. Kumplituhin mo ng address mo, ha? Sa may buto sa ilong, grabe ang sakit. Eh, sa lawal, talaga, tangos ng ilong niya. Bakit buto-buto ng ilong? Ako, wala man itong buto. Uy, puro man to ano, oh. Yung malambot. Anong tawag? Pango. Yung sa manok ba? Ano yung tawag yung sa manok? Sa may... Oo, yung malambot na buto ng manok. Yung parang goma. Yung parang goma. Yung parang goma man itong ilong ko. Uy, wala man buto, uy. Sa Ilocano Gating. Ansay matangos ng ilong ko. Sus, Matangos lang ang ilong mo, mapayat ka pa, no? oo. Grabe na. Ala. Ano dyan si nanay? Good afternoon. Sa labas pala. Okay. Ay, wala. Ano yung deliver? Nalakan mo siya. Bahay natin ito, hindi bahay. Nandito tayo sa kusina. Ang mali-mali natin kung may pumasok. Bay, princess, hindi na itong dati kong amo. Barangay daw sila. Barangay kasi kami, lungsod na mo. Quezon, Bukidnon. Hindi, tama yung sinabi natin kayo mo. Okay. Okay, bye, GP Vonkin. GP Vonkin. Lisod pa rin ang basahon na yung mga ngalan. GP Vonkin Mingo, Kabornay.
Watching from Zamboanga City. Migalab shout out. Jocelyn Pasig Nagti. Migalab shout out. Thank you for watching. Wow, parang call center lang. Asa man? Oo. Oh, maraming tawag dito ba? Kahit saan may telepono dito. Kahit sa mga kwarto may telepono. Yung kusina kong dalawa, may telepono. Ayun, oh. Yung telepono. Tapos yung isa kong kusina sa labas, may telepono din doon. Iba-ibang number. Bawat kwarto namin may mga telepono kami. Oh, kaya pag may tumawag, tutunog lahat yan. Sabay-sabay tutunog lahat yan. Depende, no? Depende din kasi may number. Cartilage, imuhang ilong bay. Tinit, ano yung cartilage? Baka pinaganda lang yung flat na ilong, kaya cartilage. Ay, hindi yun. Yun nga sinasabi niya. Yung butas lang nakikita, ganun. Hala. Sino? Si mama nandyan. Nandyan daw si Lola. Takot sa aso. Dumating na si Lola. Nihawa na dahil sa imong amo dati dahil. Oo mayroong magandang opportunity. Why not? Bay sa Raji. Saan ng cartilage? Saan ng cartilage ba? Bisaya ako na Saan ang sinanay ito? Sa Tikati pala yun? Oo. So, bakit? Matawag ko ito, hindi natin. Buti sumama siya. Sabi ko, nakasindi excess. Sabi ko niya, pinatay ko na. Hi, Ate Kati. How are you? Hello, friend. How are you? Di mama, hindi ka kakit na tayo bago pa kami pumasok ng alis kami. Ay, hindi natin like that. Where are you going? Where are you going, Ate Kati? Thank you so much for your itlog maalat, your siopaw, and your It's nice. Sure? Yeah, very nice. Thank you, Ate Kati. Kaya yung uniform. Asan ka punta? Parang mag-gym to siya, oh. O, di sabi ko mo, ano ah. Hindi nakasasali, makakapag-uniform yan. Nanang kelo. Bibili na sila pantang lamig. Oo, kami nila. Tayo. Jacket. Ma, malamig na. Malingaw gid ko ni Mubay. Si Awa gid ni malingaw sad ko magtan-aw ko magkaong ka watching from Aluginsan, Cebu. Thank you by Fi Jalogdon. May sabihin ka magkakaya. Sige Barangay Mahayag. Mag-ano pa muna ako sa akong luto, ha. Barangay Mahayag, Quezon, Bukidnon, walay signal among sa SIM among barangay. Only messenger lang kay wifi ra ang gamit namo, hindi kabkab. Okay. Okay, bye. Ba't hindi ka na bumalik sa dati mo amo? Ayoko nga. Ayoko siya. Bakit hindi na ako bumalik sa dati kong amo? Ayoko nga. Maupod idol, daliaran mo naka-friendly mo diya sa mga work. Uy, siyempre mababait mo kung nga kasama ko. Love na love man nila ako. Oo. Sila lang hindi ko love. Tumaw. Ako man ang bunso dito, ako ang bunso. Katapos natin kumain, mag-ano tayo? Panghimagas tayo. Hindi, di ka mamansin. Jocelyn Flores, pasensya naman, oy. Kasi may visitor ba? Ikaw talaga. Kailangan man kausapin yung visitor, oy. Kailangan may visitor dito, English speaking kami. Hello, how are you? Like that. Oo, hindi. Adyong gabi inahan. Adyong gabi ipod by Lilibet. Bilyanica Duarte. Adyong gabi ini muli. Mag-in ako ng ng aking putahe. Mutabak sandwich. Ang putahe ko ngayon, tsaka marag sandwich. Mayroon akong chicken fajita. Mayroon din akong mushroom soup. Yun lang, no? 4? Yeah. 4.
may ako Caesar salad na. Meron din Caesar salad and a different kinds of fruits. Yeah. Timay, lumamig na yung kape mo. By GT, magdula taon niya. GT, magdula taon niya kaya may maghagis daw mo yung cherry times 10. Ang times 10, 120 yun, 120,000. Bawat isa. Ano mo na lang ba yan? Is mo na sa gift mo na lang. Nga diretso sa points. Bay, Anali, may gabsadas mo, kumusta naman ka ba yung taon ba? Kung amiga yung taon sa Minglanilya? Kumusta man mo na yung taon? Amo mabahay diya? Baha ba is Mingla? Hala bay, Anali. Sorry kay, di ka na kumusta ba? Akong gikumusta no, kay si, akong igsuon ba diya sa Cebu nga si Sir RB. Sir RB, magulang. Kumusta ka sila no, kay baha ba kayo sa kuan? Kung sa ila dapit ba? Sa may konsolasyon. Kumusta man taon mo di ba, bay Anali? Ang huwain taon ba? Ang bintana, nalagpot ba? Ang bintana ara dito sa dining room. May dining room na ako no. Yung bintana ko sa dining room, nalagpot siya. Pero, dalawa kasi ang screen nun, isang bakal at saka isang plastic. Yung bakal, nandyan lang siya sa baba, parang natulog lang. Gumaling siya. Ganon. Parang tinupi siya. Yung screen lumay-mulay lang, may naiwan pa doon, nakasabit. Sabi ko, dudong ko, marami mang kahoy dyan dong. Panday-panday ka dyan, panday-pandaot ka dyan. Gayahin mo yung sa kwarto na ginawa. Salpak mo lang yung kahoy, tapos kahoy din yung lock mo, tapos ibalik mo na yung screen. And that's it. Hindi man napunit yung screen. Nalaglag lang siya dyan lang. Ay, yung screen ko sa kusina ko, di siya nalagpot kasi pinakuan ko siya ng with chinelas ba? Na matibay yun. Alam mo yung chinelas ng ano? Yung chinelas namin nasira, hindi na masuot. O, ginupit-gupit ko siya ng 4 na piraso. Ginandahan ko naman, ginawa kong rectangle. Hindi, maliit ang tansan, malagpot yun.